Magandang gabi sa inyong lahat, mga kabayanihan. Ako po ang inyong lingkod na si Patricia Garcia at ito ang 10,000 pag-asa. Ready na ba kayo makinig ng isa na namang storya mula sa ating beneficiary ngayong araw? Pinuntahan ng aming team ang isang banana queue vendor na si Mary Jane Serrano mula sa Navota City. Panoorin natin ang kanyang kwento at alamin natin bakit nga ba siya deserving mabigyan ng 10K ayuda. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Tuloy po kayo sa aking bahay. Ako po si Mary Jane Serrano. Nakatira po dito sa Road 10 Puting Bato. Nag-iisa na lang po sa buhay. Dahil iniwan na po ako ng aking asawa noong itong July 2, 2022. Kami po ay may dalawang anak, isa pong 10 years old at saka po isang 8 months. Ang aming pong pinagkabuhayan dati, meron po kaming maliit na sari-sari store, meron po kaming candy, meron po kaming merienda sa hapon. Yun po ay banana queue. Yun po yung sinisikap naming mag-asawa na magkaroon ng pampagawa at panggasto sa pang-araw-araw. Ito po yung bahay na nasunog sa amin noong May 17, 2022. Yan po. Ito na po siya. Sa ngayon po, na natigil dahil meron po akong problema. Alam nyo, nasunugan na ako. Nawala pa yung asawa ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ngayon. Simula nung namatay ang asawa ko, ang naging lakas ko lang talaga ang dalawang anak ko na iniwan niya sa akin. Yun lang po. Tiwala sa Diyos kung paano ko sila palalakihin. Kung mabibigyan po ako ni Senator Alan Cayetano ng 10K ayuda, eh ito po ay ilalaan ko sa aking maliit na negosyo tulad po ng sari-sari store na candy at yun nga po ay banana queue. Nais ko po ulit ibalik yun para sa aking dalawang anak para po may magkaroon ako ng pang-araw-araw namin. Nandito po tayo ngayon sa Taguig City Hall to talk about a little bit yung 10,000 ayuda, but not about the bill per se, but about the 10 people na bibigyan po natin na ngayon. So tonight we are with 10 individuals na bibigyan po natin ng 10K. We are not waiting na mapasa yung batas. Nananawagan po ako sa mga taong hindi naniniwala. Ito na po siya, 10K na inais isulong ni Senator Alan Cayetano. Sana po kung mga kongresista, mga senador, tulungan po natin siya na maisulong sa batas ang nais niya pong makatulong sa amin sa mahihirap. Sana po magkaisa tayo para po mabigyan po tayo ng tulong bawat isa po ng pamilya na gusto niya pong matulungan. Marami pong salamat, Senator Alan Cayetano. Ito pong 10,000 na natanggap ko po ay para po sa akin dalawang anak at para po sa negosyo na sisimulan ko na po. Kundi po dahil sa inyo, wala po talaga akong ibang pagkukuhanan, Senator. Kaya marami pong salamat. Dahil po dito, magagawa ko na po yung aking negosyo ulit. Thank you po ulit. Maraming salamat sa pag-share ng kwento mo, Mary Jane. Alam namin hindi madali maging isang single parent, lalo na ngayong may pandemic pa rin. Kaya umaasa kaming makatulong ang 10K na ito para pangdagdag puhunan sa iyong pagtinda ng banana queue. Ayan, mga kabayanihan, paalala lamang po na ang 10K ayuda ay isa lamang sa mamunting paraan para umangat ang inyong kabuhayan. Tulad ni Mary Jane ay sana ilaan natin ito sa pagsisimula ng isang negosyo para mapaikot pa natin ang halagang ito. Alam kong marami pa rin sa inyo nagtatanong kung ano na nga ba ang update sa 10K ayuda bill ni Senator Alan Peter Cayetano. Sa ngayon po ay na-file ng panukalang batas na ito at hinihintay na lang natin na maaprobahan sa Kongreso at sa Senado. Kaya hinihingi namin ang inyong suporta. Sama-sama tayong manawagan na may isang batas ito para bawat pamilyang Pilipino ay tiyak na may 10,000.
At dyan po nagtatapos ang ating programa, pero hindi dyan nagtatapos ang ating laban para maisabatas ang 10K Ayuda Bill. Huwag kalimutan i-like at i-follow ang Facebook page ng ating Senator Alan Peter Cayetano para manatiling updated sa aming mga programa dahil marami pa po kaming upcoming na exciting na episodes. Magkita-kita po tayo muli para pakinggan ang iba't ibang storya ng pagtutulungan at pagbabayanihan. Muli ako po si Patricia Garcia at ito ang 10,000 pag-asa.